Gretchen Barreto may pasabog noon. I realized that maraming mga mistresses kaysa sa mga may asawa. And it's reality. Parang hindi naman makatotohanan yung mga statistics na yan. Kasi hindi naman lahat na nag-aasawa ay may mistress. Kadalasan yung mga may mistress ay yung mga may kaya o mga mayayaman. Kasi mataas ang mga financial requirement ng mga mistresses. At yung mga pangkaraniwang lalaki, ang gusto ay fling or short time lang. Actually, may mga nakilala nga ako mga mistresses noon eh. At tinatanong ko sa kanila kung bakit sila naging mistress. At ang kadalasan na sagot ay kailangan nila ng mga financial support. Kasi hindi nila kaya kumita ng sapat. At tinanong ko rin sa kanila kung mas gusto ba nila maging mistress o makapag-asawa. At halos lahat sa kanila sinasabi na gusto nila makapag-asawa at magkaroon ng sariling pamilya. Yun nga lang limitado ang mga options nila. Kasi kadalasan daw, kulang sila sa pag-aaral o mababaw ang kanila na pag-aralan. Kaya wala silang mga high value skills para kumita ng sapat. Kaya napaka-importante ng edukasyon lalo na sa mga kababaihan. At importante yung makapag-aral sila ng mga science, technical or management courses para magkaroon sila ng high value and professional skills para kumita ng mataas. At mas tataas yung chance na makakilala sa mga high value na siseryosohin sila at kaya silang pakasalan at bigyan ng pamilya. Kaya edukasyon pa rin ang pinakasolusyon sa kahirapan. Para sa edukasyon, ako si Morgan Sai.